San Simon, Santa Monica. Oh. Ngayon, ano pakiramdam nyo? Yung na-biomechanics kayo? Okay na po. Tsaka na-alignment? Na spiritual? 6 years to 7 years ka na dinadasalan, lalaki. Pero, kanina, ano yung tsura ng asawa tayo kanina? Matanda po. At saka yung buhok niya, parang ano? Ay, hindi, yung balat niya kanina, parang anong nangyari? Itim po. Chicken pox. Parang balahibo. Parang bumata na naman po. Oh, bumata ka na yan. Kaya magsisi ka na, ha? Nagsisisi na po. O, ngayon, ano paramdam mo? Igano mo yung kamay mo, kuya. O, di ba may dugo na? Nakita mo yan kanina, walang dugo? Maitim po. Maitim na parang maputla. Malamig pa. O, sige, tapusin natin. Ang sakit naman ng asawa niya ay ipitugat sa balikat. Yan, sa balikat ipitugat yan. Dito po, no? Left side. Yan, wala siyang sakit sa spiritual. Alitas na. Yung kwintas nila, tapo mo na sa basura yan. Nagbigay lang ng sakit yan. Kaya po pala yung iniinom kong gamot. Hindi tumatalab. Opo, yung namamaga pa yung paradox. Hindi talaga tatalab ang gamot mo kaya kasi may sakit ka sa spiritual. Pero pag wala ka ng sakit sa spiritual, kahit kagagraduate lang ng medisina, tatalab sa yung gamot. Basta chinik ka nila. Chinik yung BP mo, chinik lahat-lahat, tatalab yung gamot. Kahit bagito, no, kagagraduate lang, kahit mga professional talaga, basta lisensyado, nag-aral, tatalab talaga sa yung gamot kaya. Kaya nagulat ka, no? 7 taong ka na, may sakit, hindi pa rin gumagana yung gamot. Hindi po. Kaya sabi ng baka magkasakit niyo, sabi ganun. Kasi yung Sinabi sa'yo ng medisina, di ba? yung ko bumubula na parang Oo. bibir. Kasi nagtataka yung medisina, 7 taon ka na, dapat tumatalab yung gamot. Pero nagtataka siya, bumubula ang ihi mo, at saka magkakaroon ka ng sakit-sakit din, no? Oo, magkakasakit po. Oo, 7 taon ka na uminom, 7 taon na yung sakit mo. Mayayari sa akin, sabi ganun. Dapat magaling ka na eh. Sa akin, kuya, hirap maglakad. Ano pa ba? Hinihingal. Yung mga pa namamaga. Maga. Parang, ang kulay niya kanina, parang yung, pag-isipin niyo po yung may sakit na hepatitis. Ganun po sakit. Naninilaw na parang violet. Ito po yun. Oo. Kaya amen. Amen. Salamat kay Kristo. Tapusin lang muna natin yung asawa niya. Kasi hindi ko na po siya kinuha na ng live. Kasi mahabang paglilinis. 10 minutes. Pero na-alignment na po yan. Na biomechanics na yan. Try natin siya maglakad pag natapos yung girlfriend niya. Oo. Check natin yan. Hindi mo na pinagpapahinga muna. Ate? Pantay na po. Oh, pantay na. Nakita mo na kaya? Sakit ng asawa niya ay naipitan lang na ugat, hindi frozen tawag dyan, te. Ipit ugat. Oh, ipit ugat. Hindi po yan frozen shoulder. Ang frozen shoulder, te, hindi mo maangat hanggang mata mo. Dati po, ganun lang yan. Naipitan ka lang ng ugat, eh. Dislocate lang ng konti yan at saka ipit ugat. Tapos tuloy na yung bagay ng dito. Ilan taon nyo na ba talaga sa kanya? 7? Kaya. Mga 10 years na po ito. Kailan ang po siya. Ay, 10 years nyo na. Mga sa balyar pa ako sa trabaho. Sa Baler pa, layo, ha? May bahay po yung kapatid namin din. Ginawa ko. Trabaho kasi yung kontrakt. 7 years kasi lumalabas sa spiritual mo, eh. Tagal na kong na... Siyempre, 7 years ka na dinadasalan. Siyempre, lalagpas talaga ng 10 years yung sakit mo. Kasi, hindi tumatalab eh. Isipin mo, nagtataka yung doktor sa'yo, bakit gano'n? Ba't hindi tumatalab? Tumatalab yung gamot. Oo, dapat tumatalab na yun. Kaya yun ang naisipan natin. Naisipan nyo na pumunta sa albularyo. Kailangan nyo na pumunta kay Papa Jesus. Taylor na talaga. Kay Lord na talaga. Pero salamat pa rin sa medicine mo. Kasangkapan pa rin sila ng Diyos. At kami bilang instrumento, mga alipin kami ni Kristo. May halong duwende yan. Yang anak nyo. May halo. Sana mukhang duwende yan, no? May halo siya. Totoo naman yung sinabi ng manggagamot mo, di ba? May duwende yan. O, kita mo, wala pa nga akong hindi ko pa nga siya nahawakan. O, yun rin naman ang sinabi ng manggagamot mo. May kasama siya, may duwende. May duwende siya. Teka lang kaya. Ikaw lang naman babalik itong asama, hindi naman itong sa... Hindi sasama. Yan po. 8, 9, 10, 11.
Martes, Merkules, Huwebes, Friday. Inumin mo muna yung banal na tubig ni Kristo kasi 10 taon mo na sakit yan eh. Ano pakiramdam mo, te? Ano pinag-iba, te? Maayos? Itong kamay, tingnan mo kung ano pinag-iba. Sige, taas. Wala sakit? O, di ba wala? Iinom ka muna ng tubig, te. Tingnan natin yung asam, palalakarin pa natin. I-play tayo, lakad. O, tingnan mo muna doon sa pantay. Ano yung lakad ng asama mo kanina, te? Paano? Sige, sige, paano maglakad? Paano, te? Ganyan? Oh. Bumabagsak? Okay, paano na lakad ng asama mo? Umistraight yung likod niya kaya? Oo nga pala, nakita niya sa harap. Ano pinag-iba? Tsaka nagkabago ng kulay mo. 10 years mo na sakit yan. 10 years ka na kinukulam, pero 7 years lang lumalabas. Okay na. Okay na, paalam ka na, te. Yung panya kanina, naninilaw eh. Ako. Ha? Naninilaw yung panya kanina. Oo nga, panya, parang kanina, parang ano eh. Paalam ka na, te. Thank you po. Masaya ka na. Mang kamay mo, okay na. Oh, balik nyo 8, 9, 10, 11. Follow-up check-up niya kasi 10 years na. Nagtataka ng doktor sa kanya, bakit hindi tumatalab yung gamot eh? Oo nga po eh. Isipin mo, iba-ibang doktor na tumingin dyan, nagtataka. Yung binigay nga po sa kanya, 25,000 25,000 naggamot, spray. spray, hindi pa rin tumatalab. Parang bumutalang po sa paa niya. Hindi niya Lalaki na yun, o kita mo nagmamartes na, wala na. Hoy! Paalam muna, bago ka magmartes. Paalam, kanina hindi ka makalakad, nakita ka nila, tinatawa-tawanan ka lang, ngayon nagmamartes ka na daw. O sige, bye-bye na, sige, kwento ka muna doon, bye-bye. O sige, thank you, te, bye-bye. Babay po. Masaya ka na? Okay, thank you.